Majong buntag sa tanan. Hindi ako kauban sa mga shihtzu, puppies. Tanawar ko daw. Oh. Yan ang gawin kong pampalit sa sapin. 2 weeks old na ito sila. They are 2 weeks old. Mama! Ito si Tabachuchu. She's si Propso Shitzu. Meron siyang 5 anak. Yan yung tatay ng mga anak niya. Hi, Gigi! Pogi! Oh! Papalitan ko lang yung sapin ng karto nila. Ito. Nilinisan ko. Tsaka pagkatapos nito, papainumin ko sila ng vitamins, Tiki-Tiki. Yung mga anak niya. Yung puppies niya. Ano po, ang measurement ko po is 0.1. Yung sa isang linya lang. Kasi syempre, bata pa sila. Okay. Ito po. Ito si Puppy number 1. Babae. Sa gilid lang papadaan to. Kasi syempre malikot sila, diba? It's okay, Mama. I'll just give your baby a vitamin. Wait. Ay, malikot talaga. Hirapan ko. Good girl. Oh. Gusto nila, oh. Ang gusto niya. Ang lami ko, no? Wow, Mama. Tapos, dito pa ilalagay ko. Tapos, yan. Tapos, wala na naman ako ng isa. Yung pangalawang puppy. Ito na naman yung puppy number 2. He's a male. Look. Hi! Tingnan mo yung mata niya. Hindi talaga anong kakalita. Good boy! You like it? Ganahan siya. Ganahan ka si Chok. Nakakagigil. Hi, Mama. Hey, Mama. There's Mama. Meron pa akong 3. Dito. Ito yung puppy number 3. Taba-taba niya, oh. Male. Ito, 0.1. Isang guhit lang kasi baby pa sila. Hi! In your mouth! Nam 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 nam. Nam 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 nam. Gustuhan talaga nilang tiki-tiki. Ayan, Mama. Here's Mama. Mag-measure na naman ako ng isang guhit. Ito. Yan. Hello, I'm puppy number 4. I'm white. White. Male din siya, male. Ba't tulog ka? Hey. Nagising bigla. What happened to your ears? Nakuha na siguro yung vitamins sa iyong mama. May kiss me. May kiss me. Baka na sa tatay puti. Ito si puppy number 5. Babae. Baji. White. Tulog din.
Gigising ka ngayon. Ha? Balbon pa naman. Open your mouth. Open your mouth. Yan. Kala mo bibirun. Nidilaan ni sirens. Yan. Nagising siyang bigla. First time. This is your first time. Actually, kada umaga ako nagbibigay ng vitamins sa kanila lahat. Pero ito yung mga maliliit. First time nila. Since they're still 2 weeks old. Nakakagigilo. Hi, everyone. So, tapos na po ako nagbigay ng vitamins. Yan, nagpapadidi na yung nanay nila. Ay! Pero yung iba tulog pa rin. So, ganyan ang buhay ng mayroong alagang aso. Minsan masarap. Kadalasan talaga masarap. Masaya. Kaso lang minsan nakakainis din. Siyempre pag may ginagawa ka, makulit sila. Pag naglilinis ka, di ka matulin. Ganara kag bujag. Mga bujagon. Taga-buhol ko. Minsan din nakaka-worry, lalo na pag nagkasakit. Nitong nakaraan, nagkakasakit sila ng ubo. Saka, na-vaccine naman sila, kaso lang nahawa talaga sa mga askaw namin. Marami kaming askaw sa labas. Yan lang po. Hello po. Maraming salamat po sa mga nanonood, yung mga nagtsagang nanonood. Sana nagustuhan niyo yung video ng mga aso. Tulog na po sila. Wala na yung nanay, umalis na. Yan. Yung isa lalakad po. Next time po, upload po ako ng mga videos nila habang sila'y lumalaki. Dagang salamat. Hantod sa sunod ng video. Mayong buntag bohol.